ni Tatay Andres. Kapila na inanaon tay? Usman pa na. So kaduha di ay? Last? Yung aming pananghalian guys. Tuyo at saka dragon fruit. Yan. Okay. Welcome back again sa aking channel. So for today's video, yan, kasama ko na naman ulit si Tatay Andres. Yan, sabay kaming mananghalian. Abangan nyo guys kung ano yung ulam namin, no? Magsaing muna kami ng mais. Very special po talaga yung ulam namin. Napaka-simple, pero delicious. At saka, maraming vitamins makukuha. Abangan ninyo. Yan, magsaing muna kami ng mais. Yan ang Tatay. Nagsaing na siya ng mais guys. Yan, no? So, ayan guys, no? Buwak tagkahoy. Magsaing muna kami ng mais. Yung ulam namin. Abangan ninyo po. Nya. Abtan mo sa pandemic. Karon tak to nya. Sao man nga. Karon tak to. Ito na ito bigat. Ito de. Anam di mo ano. Yan, no? So nilutuan po talaga ako ni Tatay ng mais. Limited pengen aku gitu tolak dah ya. Nanti sudah no. Nanti sudah. Udah. No. Yan. Tak-ang na si Tatay. Yan guys. So, hintayin na lang natin na kukulo po yung aming saingan. Kasi ano man? Dagang sugnod. Dagang uga. Pista begal ngajon mingaw. Ayan, no? So, prepare na ni Tatay yung aming mais. Yan. Ito po yung mais na numero 16, no? Yan po yung aming mais, no? So, inintay na lang natin na kumukulo po itong ating saingan. Yan, malapit na pong kumukulo. Dahil mayroong palayok si Tatay na inaanda na ito, Tay. Yung ukay? Yan, no? Ito po yung pang-ukay namin. Ito po yung sa bukid, no? Kailangan mayroong pang-ukay. Ito yung ginaganyan sa mais. Tingnan nyo mamaya. Pakita namin ni Tatay. Yan, ilagay natin dyan. Yan, kumukulo na. Malapit ng kumukulo, Tay.
Apit ng bukal tayo. Gamay. Gamay na lang. Kahilom. Saan na yung lollipop? Saan na yung lollipop? Tamis na yung lollipop? Yan o, may lollipop si tatay. Yan. Organic po yan na sigarilyo kasi dahon lang po yan ng lumboy. Tapos yung sigarilyo. Oh, sige. Dunod na. Dunod na po ni tata yung mais, no? Yan. Tapos, lagyan pa ng isa. Oo. Yan. Okay. Master na po si tatay magsaing ng mais kasi araw-araw siya magsaing para sa mga liro namin, sa mga aso namin. So, expert to si tatay niyan about kung gaano karaming tubig, gaano karami yung mais. Yan, tabunan na to. Takpa na ng mga pila ka minutes tayo bago kayon tayo. Tutuod, no? Mga 1 minute guro. Usbon pa kasi yan, sugkayon pa kasi yan sugkayon. So yung sugkayon sa Bisaya, yan po yung haluin po. Yan, ganyan din. No? So yung gamit namin yung kahoy na ginagawa ni tatay. Kita mo nga tay? Ito po kasi karamihan na gagamitin para magsaing ka ng mais. Ito, itong panungkay, ganyan panghalo sa mais. Yes, alam ko po na sa mga taga-bukid dyan, sa mga nakakaalam, ito po yung ginagamit. Kasi pag ito yung ginagamit natin, mas madali po yun, madali mahalo. Oo, madali mahalo yung ating bigas o yung ating lulutuin na mga kanin. Oo, wala daw butin, hingon ni tatay. Tayo. Yan, tingnan nyo yun ngayon. Yan tingnan nyo. Yan. Ang mahiwagang sandok ni Tatay Andres. Kapila na inanaon tayo? Usman pa na. So kaduha di ay? Last? Pait ya ba? Mga ban mo, may laming kanon na gaya. Hindi masagol. Yan. Kailangan talaga sugkayin. Luto kami ng mais. So ngayon guys, panukan pa matay, no? Baskahan. So, kuha muna kami ng pang-ulam, no? Munguha sa tatay. Ulam ba? Sa misuan to? Kato. Oo. Yeah, yan sinasabi na ni tatay, no? Manguha kami ng dragon fruit. Tag-iisa lang kami, guys. So, piliin namin yung mga may kagat-kagat ng ibon. Yan po yung ulam namin. Tapos, meron kaming tuyo. Asa to tuyo nato, tay? Ayan, ito. Wow, ang laki ng tuyo. Ito yung ulam namin. Dragon fruit at saka tuyo. Pila ka kabuk nga ni, tay? Dua lang. So, dalawa lang po yung ating kukunin, no? Ito yung ulam namin, guys. Sa bukid talaga, hindi mawawala yung tuyo. Ulam namin, tuyo. The best tuyo. Yan. See? Yan. Tayo. Special. Huwag naman ko dito ikuan. Itong kuan ba? Ngayon nanin. Tato. Kaon to? Ay lang, ako am dito kan onde. Butahan sa kan onde. Kana lang ay dinigluram sunog ta eh. Ako lang mang kuha dito tay. Duha ka po. So yan guys. Luto na po yung ating mais, no? Saka yung tuyo is isaing na ni tatay. So ngayon mag-choose ako ng
mga dragon fruit na yung mga kinagat. Yan po yung ulam namin, oh. 2 tuyo, tapos 2 dragon fruit. Yung ulam namin, guys. So, let's go. Maghunt tayo ng dragon fruit dito sa farm. Yan, excited na po ako kasi alam nyo, yung dragon fruit namin dito, sa amin lang ha, pwede po talaga namin maulam. Kasi napakatamis. Para po kasi itong saging saging, ganyan, mangga, pwedeng maulam. Diba? Ganyan kami, guys. Ganyan kami dito. Ang ulam namin, fresh dragon fruit at saka tuyo. Ayan, so maghanap tayo, guys. I think dito, pwede to. Kasi itong 2 to, pwede na siguro to. Yan. Kasi hinog na yan eh. Okay, pwede na yan. Ikat na natin. Yan. Fish dragon fruit. Okay. Yan. Yan. Yan na. Saka ito. Hindi rin ito. Okay. Ayan, guys. Nag-harvest na tayo ng 2. Ito na yung ulam natin. Dragon fruit yung ulam namin, ha. Dito lang yan sa farm. Yay. Yan. So, ito na. Ayan na po. Yung 2 dragon fruit. So, dito ko ilagay kasi dito kami mananghalian. Abangan nyo po sa aking YouTube channel. No? O sa Facebook page ko, mag-live kami. Yan, yung ulam namin. Fresh dragon fruit. Ngayon, puntahan natin si Tatay Andres. Kasi tapos na siyang magluto, no? Humot na po yung tuyo eh. Mabango yung tuyo. Yan. So, lamig. Kitagsutan tayo, no? Yung ulam namin. Ayan. Tuyo. Uy, kasi suka tayo, no? Wow. Ano yung suka nga? Sige lang. Ayan. So, luto na ng kanon. Apa na? Dili na yung sunog eh. Ayan na. Yan, guys. Masustansya po yan. Yung mga buwad na yan. Sus. Alam ko po sa mga OFW dyan. Alam nila na masarap to kainin. So, ilagay natin doon. Tama ito kutsilyo dito, no? Ayan. So, i-prepare ko na po ito. Ito yung ulam namin, guys. Tuyo at saka dragon fruit. Ayan, no? Yung ating dragon fruit. Yan. Yan po yung aming pananghalian, guys. Tuyo at saka dragon fruit. Yan. Okay. Yan, so balik tayo kay Tatay Andres kasi malapit na daw maluto yung mais. No? So yung mais namin is numero 16. May number po kasi yan, 2. 16. Meron ding 14. Yes, mayroon 14. Yan. So, kunti na lang tayo. Gamay na lagkwang. Ha? Gutom na ko sa bahos buwad. Bahos buwad. Familiar kayong bahos buwad tayo eh. Yeah. Yan, so lapit na. Pangausok. So yan, guys, ayan ko na po itong video, no. So maraming salamat po sa panonood.
Keep safe always po and God bless everyone. So, ayan, so abangan nyo lang po sa aking Facebook page dahil road to 8K followers na po tayo doon. No? So, i-check nyo po sa aking, nasa link, yes, sa description po, nandun po yung page ko. Follow nyo po aking Facebook page kasi road to 8K followers na po tayo. Ayan, maraming salamat guys. Keep safe always and God bless po. Yan, abangan nyo po yung aming kainan. Tapos na po kami magsaing ng mais, magluto, at saka yung aming ulam na dragon fruit at saka yung bulad or tuyo. Yan, bye-bye. Ingat. Bye-bye, tay. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, you.